Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinanwa. Tagtad ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ang ikinasawi ng isang lalaking natagpuan sa bukid sa Malasiki. Kinilalang biktima na si Jerry Diaz, 51 anyos at residente ng barangay Ingalagala. Na-recover sa lugar ng krimen ang 2 basyo ng shotgun, 6 na basyo ng carbine at 2 bala ng carbine. Ayon sa investigasyon ng pulisya, suspect umano si Diaz sa isang pananaksak kung saan kritikal ang mga biktima at kasalukuyang inoobserbahan. Tinitignan natin ang gulo yung kamag-anak ng mga biktima ang maaaring may kagagawan. Pero ginagawa pa natin yung malalimang investigasyon para matukoy yung gumawa ng pagpatay kay Jerry Diaz. Bagamat masaklap ang kinahinatnan ni Diaz, tinanggap at minabuti na lamang ito ng kanyang pamilya. Lang sa ginawa niyo sa kapatid ko, kasi kung hindi niyo napataya, sigurado mayroong mangyayari ulit. Okay lang sa mga bumaril, okay lang. Salamat sa mga bumaril na binaril yung kapatid ko, na pinatay niyo. Basta't ayoko lang na may mangyayari ulit. Ang hiling ko sa mga bumaril, sana tignan nila ang langit, tignan nila ang Panginoon kung tama ang ginawa nila. Samantala, napasakamay ng Malasiki PNP ang top 1 most wanted na si Danilo Lamsen, 46 anyos at residente ng Barangay Palong. Matagal na natin sinusubaybayan na napapabalitang nagtutulak ng droga sa Malasiki. So, ang mga operatiba natin ay nagsagawa ng operasyon kung saan nagkabili sila sa kanya, nagresulto sa pagkakahuli sa kanya. Isa sa mga proyektong pinasinayaan ng Pangasinan Provincial Government ngayong taon ang rehabilitasyon ng dating Kapitolyo na ngayoy tinawag na Casa Real. Nakatakdang simulan ang rehabilitasyon sa susunod na buwan, ngunit maaari umano itong maantala dahil sa patuloy na negosasyon sa mga illegal settler. Sa ngayon may nakapirma na dyan na yung pito pa lang sa ngayon. Kasi under negotiation pa nga yung iba. Kasi may mga hinihiling pa rin sila. Hindi pa na-relocate dahil under negotiation pa lahat. Kasi halos lahat naman sila, ang sabi nila is voluntary vacate ang gagawin nila. Giit naman ng ilang residente, kusang loob naman silang aalis sa lugar kapag mayroon na silang maayos na malilipatan. Papayag naman kami umalis, kaso nga lang, yung hinihiling namin po sa kanya, kasi kailangan lang namin rito yung tamang pamumuhay doon, may tubig, may ilaw, tapos yung dapat sana may masisilungan na kami. Nilinaw naman ni Pedro Gloria na hindi kayang ibigay lahat ng provincial government ang hinihingi ng mga residente, lalo na't ang iba sa kanila ay humihingi di umano ng financial assistance. Binigyang pansin ang iba't ibang mukha ng kahirapan sa isinagawang Catholic Educational Association of the Philippines Regional Convention kamakailan sa Lingayen, Pangasinan. We are trying to address, in a way, poverty in this convention, Like, it's the theme of the convention that ano yung mga mukha ng kahirapan at paano kami as schools, paano kami i-address yon at paano namin tuturuan ng mga bata to address the poverty that they also see. Dinaluhan ito ng mga school faculty at administrators mula sa mga Catholic schools, colleges at universities sa rehiyon. Maliban sa mga mukha ng kahirapan, tinalakay din ang ilang programa ng naturang convention. This convention, we will try to partner with the missionaries of charity. These are a group of sisters who are directly involved talaga with the poorest of the poor. Ito yung mga missionaries na inorganized ni Mother Teresa of Calcutta, And one of the resolutions of the convention is to partner with them kung paano kami makakatulong na matulungan ang mga may hirap. Sinimulan ng Pangasinan State University ang kanilang pre-anniversary celebration sa pamamagitan ng isang boodle fight. Kaugnay ito sa kanilang 36th foundation na may temang Serving with Pride, Dignity and Passion. Ito po ay simpleng paggunita, pag-aalala, pero malaki po ang bahagdan na nagagawa sa atin para ipamalas ulit ang ating pong kakinangan
at ang ating pong paglalakbay bilang isa pong pamilya ng Pangasinan State University. Matapos ang maikling programa at Boodle Fight, itinuloy ng mga PSU yan ang kasiyahan sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. I want to greet of course the PSU niyan sa 36th Anniversary Foundation. We are all happy because we are given a chance of course to mingle with our co-faculties. Not only that, we are given of course to enjoy kasi wala pang pasok and this is my first time to join the culture of the PSU. Sa pamamagitan ng sining, binigyang boses ng isang grupo ng Pangasinan artist ang mga itinuturing na biktima ng lipunan. Hangarin ang kanilang art exhibit at mini fair na pinamagatang Limpyon o Saos o Matinong Bulong ang paglikha ng kamalayan sa mga isyu ng lipunan. Dala sa ating mga tao, nagiging bulag na tayo sa katotohanan na kung ano yung nakikita na lang natin sa paligid. Wala yung mga tipo na nagre-represent kung ano ba talaga nangyayari dito sa atin, ano yung mga issues. Tampok sa naturang exhibit ang art installation, malayang pagbigkas ng tula at mga paintings na nagpapahiwatig ng pag-asa sa kabila ng madilim na konsepto. Hinihikayat naman ni Season ang mga aspiring artists na maging bukas ang kanilang isipan at gawing instrumento ang talento. Yung mga parang ito, may taste sa art. Tuloy nyo lang, hanapin nyo lang. Tapos mas maganda rin, maghanap kayo ng mga tao na makakasama nyo. Parang kami, pwede rin namin i-offer yung sarili namin na puntahan nyo kami, ganito. Art jam tayo, art lesson tayo. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.